And we're back sa isa na naman ginisang review. Itong product na ito yung latest product ng Apple eh. So yun, kitang-kita nyo, Apple yan guys. So, medyo masipag lang yung seller. So salamat sa pagiging generous mo at hiniwa-hiwa mo na yung Apple. So siguro para mas madaling kainin. So yan, thank you sa paghiwa-hiwa dun sa Apple. Pero Apple product to, legit to. So, ito yung latest nila na hair blower na gaming series. O hindi nyo natatanong, ano to para sa mga gamers to kasi RGB, ito ang first ever RGB hair dryer. So, kung gamer ka, tapos madalas kang nakamoblema, paano mo papatuyuin yung buhok mo? So, ito yung product para sa'yo. Hindi kayo naniniwala. Ito, pruweba ko. Tignan mo. RGB2. RGB gaming hair blower, hair dryer. So, sa ngayon, yung B pa lang nung RGB ang nagagamit kasi siguro kailangan ko pa siyang ipa-level up. Kailangan pang pataasin yung level niya para makuha ko yung R tsaka yung G. So, sa ngayon, yung B pa lang nung RGB yung na-unlock natin. So, as time goes by, pag ginamit natin to, ma-unlock natin yung tatlong colors. So, yun. Legit Apple eye blower gaming series. Check it out.